test tayo ngayon. Ito yung gagamitin natin. Tusunra na BL600. Naka-set up na yan. Tsaka yung mixer natin na Spider Joson. Yung mga ilaw na. Tsaka naka-connect na guys. Wala yung ano natin guys, yung concert. Ginagawa ko kasi ano, namatay-matay pagka linalakasan. Ayan guys, yung bago natin gawa na tray without ano, dividing network. Ayan. Try natin guys kung malakas ba siya. Kasi hindi na natin linagyan ng dividing network. Pero okay naman yan kasi mga ano naman yung capacitor niya. Magaganda naman yung ginagay natin capacitor. Ito yung likod niya. Kaya na, i-sound check na natin. Bali yung ginawa ko pala dyan guys, mga ritaso lang yun na plywood yan. Start na tayo sa sound check natin guys. Mag-play na natin, play na tayo ng ano, music. Live, the best.
Battle mode activated. Powered by Sound Addict. Powered by Sound Addict. Check this out.